It's okay, never mind. Check mo nga kung nakikita niyo ako. Sige po. Ah, okay. Hi, Sai, is that you? Can you text me if you can hear me? Yes? Okay, thank you. Can you also check if it's public? I wonder if you can check that. I'll check. How do I check if it's public? If anybody's logging in now, I'm just checking, ha? Because hindi ko pa alam. First time ko mag-Facebook Live eh. Kaya I checked in early just to make sure yung narinig ako. Okay, thank you, Sai. Public siya. Okay, salamat. Buti maaga ka nag-check-in. Huh? Okay. Hintayin lang natin ang 5 o'clock, ha? Okay, thank you. Maaga pa. Hi. Hi, Sandy. Let's wait for others to log in. Umuulan ba sa inyo? Those who are here na? Hindi pa? Hindi naman. It's not raining pa naman here. Okay, let me just check. Maghintay lang tayo. So mga nag-tune in, I'm not just starting, ha? It's gloomy, yeah, but it's gloomy rin dito eh. Very dark in clouds, kaya lang, hindi pa naman umuulan. Siguro ulan mamaya. Thank you for tuning in early. Okay, for those who just tuned in, we're just waiting for others to join us, okay? Siguro we'll start at 5:05. It's now 4:57 by my clock.
Hi. Hi, Tito Ray. Hi, Gina. Kamusta kayo? Okay, I'll wave back. Later on, kung meron kayong mga tanong, I'm making it taglish ha, so English and Tagalog. Kung meron kayong mga tanong, you can just type it out, no? Tapos if I can answer them today, I will. Siguro maghintay tayo hanggang mga 5:05, okay? But whoever is here at that time will start. Okay. Kahit wala pang masyadong tao, kahit mamaya na sila. No? Oh, Julius. Hi, Julius. Kamusta? Nice of you to come to watch. O, si Ann, nakikita ko na. Kung may mga tanong kayo, ha? Tapos lalo sa probinsya, kasi ang dami-dami mga haka-haka sa probinsya. Dapat matuto sila ng totoo, yung tunay. So, for those who just tuned in, we're going to start at 5:05. I think, tama na siguro yan. This is my first time to do this, kaya I'm a bit nervous, pero sana walang problema. Wave. Okay. So, ganito pala to. Makikita mo kung sino pumapasok at pwede kang mag-wave. So, it's now 5 o'clock, 5 minutes more, tapos start na tayo. How have you been, Julius? Busy? Busy pa rin ba sa children's medical center? Or less na yung pasyente? Marami pa rin? Okay, so more people are joining us already. Konti na lang. 5 minutes na lang, start na tayo. Yeah, oo nga. Sabi na Sai, people can still watch this after it's through, no? So we will, of course, it will be posted on Facebook, no? And then, I needed to wave. Hi, Ken. Nice of you to join me. This is my maiden Facebook Live. Kaya medyo I was nervous kanina. Pero, okay lang. No? I'm among friends. Okay. Our time is 5:02. 3 more minutes and I will start. No? Hi, Arlene. Nice to see you. So parang ang atmosphere natin this afternoon will be like a small group discussion, no? Because and then it can be shared later and it will still be on Facebook, no? And then parang nag-lecture na ako sa mga estudyante ko sa UP. Sa UP kasi ngayon, small group discussion, hindi na masyadong malaking classroom. So we'll just do it that way. And if you have any question, kahit nagsasalita pa ako, even when I'm talking, think of a question, please type it. And then some of my
mababait na iBank people will just be texting me the questions so that in case I don't see it, I can still answer it, okay? After the lecture. Oh, 2 more minutes, we'll start. We'll start at 5:05. I think si Ann, kasama niya si Ursula at si Ben. Nasa baba sila. So, kuminsan, isa lang ang telephone, pero marami sila. Ann, sabihin mo sa nanay mo, makinig siya. Kasi baka kasama na siya dito. Siguro mga 30 minutes lang tayo. But if there are more questions, I don't want to spend too much of your time because it's afternoon, no? And many of us will be cooking in a while or exercising or whatever. Yung mga 5:30, I might start to cook. Okay. 1 more minute. Hi, Colin. Wow, your parents are watching. Very good. That's great, Colin. Yeah, they should watch because a lot of the problems I'll discuss pertain to the older age group, yung mga masabatatanda. 70s and above. No? Ayoko sabihin 60s, matanda eh. Mga 70s and above. No? But actually, mga 65 and above. Although many problems, kahit 40 years old. Okay? And then sa computer naman, kahit mga bata. Kasi lahat tayo nagko-computer na ngayon. No? One more minute. Then we will start. Countdown. Trying to figure out how to share this. Hi, Arlene. I'm not sure. I think you can share it. Somebody shared it na. One of my people shared it. So I don't also know. I'm not that good. Hindi ako masyadong magaling sa Facebook. In fact, first time ko lang ito mag-live. I think you can share it when you're watching it. You can share it. Just share. Try lang, Arlene. Okay. I think we can start. Hi, Tess. Okay. Great. You just came in on time. Okay. For those of you who want to share, I think you can just share. Press share. Okay, great. Magandang hapon po sa inyong lahat. I'm going to speak in English and Tagalog, no? Kasi para sa mga those watching us from the provinces, no? Hindi ako marunong ibang dialect, Tagalog lang o English, no? So, na-explain ko kung bakit ko ginawa ito, no? Okay, sabi ni Sandy, for those of you who want to share, there's a share button at the bottom of the comments. Okay, Arlene, may share button so you can share it. Got it? Thank you, Sandy. Okay, marami sa atin ang hindi masyadong literate pa sa Facebook. Thank you. Okay, great. Now, our topic today is really how to take care of our eyes. That's the first. Especially nowadays when our life evolves around the computer, the gadgets, the cell phone, the tablet, diba? And the other thing is supplements, vitamins, no? Talaga bang kailangan natin ng supplements? At anong nagagawa ng mga supplements, no? If I'm speaking too fast, please tell me, okay? And then finally, if we have time, we'll talk about one of the diseases that I really feel we should talk about because it's one of those na can cause permanent blindness, and that's glaucoma. Okay? So I'll start with the gadgets. No? So many people, ang daming mga tao ngayon are consulting me dahil hindi sila makatulog. So, hindi lang problema sa mata, pero nahirap silang matulog sa gabi. Okay? Now, compared to before, ever since the pandemic, it's hard for them to sleep. Ngayon, sinasabi ko, sometimes it's because nininervous sila, ninidepress sila. It's normal, no? There's anxiety because of the pandemic. But then I ask them, anong ginagawa mo sa araw? What do you do during the day? Nakatutok sila sa iPad, sa cellphone, sa computer, no? Kung minsan, kung wala silang magawa, magdamag yan. After dinner, cellphone, laptop, computer, no? Nanonood ng mga Korean telenovela, teleserye, or else Netflix, kung ano-ano. Then they say, hindi ako makatulog. And I ask them, so anong ginagawa mo para makatulog? Manonood ako ng mga relaxing na video, relaxing na show sa TV, etc., etc. Hi, Jay. And then, relaxing na show sa TV. Again with the laptop, or the tablet, or the cellphone. Mali.
no? Lalong hindi ka makakatulog niyan. Even if you're watching the most relaxing show, you will not be able to sleep simply because lahat ng ating gadgets, laptop, cellphone, iPad, tablet, they all emit what we call blue light, okay? Blue rays, which are yung rays in the lower spectrum, scientifically speaking. And ang epekto ng blue light, sasabihin ko sa inyo, hindi tayo makakatulog. And I'll explain to you why. Okay? So that's one of the major effects ng blue light sa computer. Kaya ang dami may insomnia ngayon. And we have to realize this because it affects not only our computer use can cause eye strain, but it can affect our health. And this is why, no? Before, nung panahon na ating mga lolo at lolo, kanununuan, wala pang electricity. So, pag umaga, nakalabas ang haring araw, the sun is shining, and your body gets the signal. The pineal gland here in the brain says, hey, it's bright. So, I know I have to be alert. I know I have to be awake. Kailangan kong maging alerto, magtrabaho. Tapos, pag lubog ng araw, wala nang ilaw. Wala na rin yung blue light na galing sa araw, no? Kasi yung blue light na natural comes from the sun. And that's good. Because naturally, pag andyan yung sun, andyan yung blue light, ang ating utak is program. Ay, umaga, I have to be masipag, kailangan maging alerto ako, kailangan maging gising. Paglubog ng araw noon, wala pang masyadong mga electricity, wala pang mga LED lights, wala pang mga computer, ayan, time to sleep. Time to sleep. No? So, sinasabi kasi wala ng araw, so nakikita naman ng utak natin, ang pineal gland na tinatawag, ay gabi na. So, gagawa siya ng tinatawag na melatonin. No? Melatonin, no? Itong melatonin, yan yung hormone na nagsasabi sa katawan natin, matulog ka na. Kailangan ng matulog ka. So from there, our body will follow. So ganyan talaga, ang tawag doon, circadian rhythm. And it's natural. So ang sarap, di ba? Natural. Pero nagkaroon tayo ng electricity, nagkaroon ng incandescent bulb. Tapos ngayon, puro LED na. LED, light emitting diodes, no? And LEDs are very economical, maganda siya, mabuti siya, environmental saving, etc. Pero meron din siyang blue light. Okay? Yung blue light, kaya all of us, no, yan, cellphone, pati ako sa opisina ko, halos wala na kaming papel. It's almost paperless. So I'm in the computer very long, no? So, naguguluhan ang utak natin. Kasi umaga, may araw, may blue light, natural. So, gising tayo. Sa gabi, imbes na madilim, andun pa rin tayo sa computer. So, ang utak natin, ang iniisip niya, ay umaga pa rin. Hindi pa pwedeng matulog. Therefore, ang daming may insomnia. Now, how do you stop this, no? At napaka-importante dito because may mga studies, no, na nagsasabi o nakita na yung mga tao na nagtatrabaho sa gabi, sa night shift, marami sa kanila ay may diabetes, masyadong mataba, obese, o may sakit sa puso. Bakit nangyayari ito, no? So, nakita nilang isang study sa Harvard na kumuha sila ng mga 10 na tao, 10 tao, no? Tapos, habang nagtatrabaho sila, yung regular sleeping pattern, gising sila for example at 7, tapos matutulog sila ng mga 10, tapos unti-unti nilang iniiba yung kanilang sleeping pattern para maguluhan yung kanilang tinatawag na circadian rhythm. Alam mo nangyari sa kanila? Naging pre-diabetic sila. Bakit? Nakita rin nila na yung hormone na tinatawag na leptin, yung pinuproduce sa mga taba-taba natin sa katawan ay bumababa. Itong leptin na importante para makaramdam ka ng kabusugan. So pag kulang ang leptin, ang feeling mo lagi kang gutom. So kain ka naman ng kain. So itong mga blue light, itong mga napupuyat, nag-iiba yung rhythm, hindi lang ito hindi lang nakakabugnot. No? It can also affect our health. So going back to blue light and melatonin. No? Now, as I said earlier, no, how do you keep now our eyes healthy? Ang mga bodies natin healthy? Kasi all of us nga are using the computers. So what you will see in a lot of mga internet, into a lot of advice is correct naman na tinatawag yung 20-20-20 rule. No? It
might not be that practical though, especially if you're studying or if you're working or if you're in school, di ba? Online. 20, every 20 seconds, every 20 minutes, mag-relax kayo ng 20 seconds, no? And look 20 feet away. So, by relax meaning, tumingin kayo sa isang malayong bagay na hindi gumagalaw every 20 minutes and rest for 20 seconds. Pero practical, it's not that practical. So sometimes we tell our patients, every hour, rest for about 3 to 5 minutes. Look away, tumingin kayo sa malayo sa bagay na hindi gumagalaw. Tapos yung distance ng, tapos tumayo kayo. Kasi masama rin nakaupo ng matagal. No? Tapos when you use your computer, ito, mga 25 inches away, hindi masyadong malapit. Okay? And then, aside from that, blink a lot. Blink a lot. Blink a lot. Because talagang napatunayan that people are using the computer, especially kung nanonood ng mga teleserye or else maglalaro ng mga games, hindi tayo kumukurap ng tama. Hindi tayo kumukurap ng sapat. At nanunuyo ang ating mga mata. Kaya nagsistrain sila. Okay? Now, and then, keep your computer monitor below eye level. Huwag diretso, huwag mataas, mali yun. Kailangan mas bababa. Mas masistrain ang mata nyo, mas magdadry. Okay? So, simple lang yan. Magagawa natin lahat. We don't need any special gadgets, no? Now, do we need to use blue light filtering eyeglasses? Now, isa pa yun. Kasi marami na yung blue light filtering. Ang daming pera ngayon, no? Kasi ang daming bumibili. Gawa nung lagi tayo nasa computer. And we know that it emits blue light. And we know that blue light can interfere with our sleep pattern. Not so much the damage to the eyes for the computers we have. Unless, of course, buong araw ka na lang nandun. No? But, do you need the blue light filter glasses? This is a little controversial. Maraming doktor, ang karamihan nagsasabi, hindi naman daw kailangan. Kasi yung strain na naramdaman natin sa computer is more because of the bad habits. Yung sinabi ko, masyadong malapit. Hindi siya nakababa. Hindi kayo nagbi-blink madalas, no? Hindi kayo nagpapahinga. Dapat 20-20-20 rule, 20 rest for 20 seconds every 20 minutes by looking at something 20 feet away, or every hour, stand up, rest for about 2 to 5 minutes, tingin sa malayo, huwag sa computer. Okay? Hindi nyo ginagawa lahat ito. Tapos yung upuan ninyo, mali. No? Hindi siya tama ang ayos na upuan ninyo. Usually, yun ang dahilan ng strain. Pero, may mga doktor yung nagsasabi na nakakatulong yung blue light filter glasses, no? So, there's really nothing wrong with it. It's just a little expensive. So, not everybody can afford. Hindi lahat ng tao ay kayang bumili ng blue light filter glasses. Okay? So, anong pwede mong gawin para to protect yourselves against the bad effects of blue light, no? Kung nagtatrabaho kayo sa araw at nagpapahinga sa gabi, hindi masyado malaking problema. At alam nyo, after a certain time, tapos na yung computer, tapos na yung mga gadgets mo. No? Pero hindi lahat tayo disiplinado. Marami sa atin, ako tuloy-tuloy hanggang gabi. No? Ating gabi na, nagko-computer pa. So, if you work during the day, most likely you don't need blue light. If it's only about 8 hours, 6 hours, of computer, you're doing the resting, 8 hours you're resting. No? Pero kung sa gabi, it might help you to have a pair of glasses. Pero kung wala naman kayong blue filter lenses or glasses that filter blue light, pwede nyo itong gawin. And we are doing this, kami ni Dr. Vic Lopez, yung husband ko. No? Ina-adjust namin ang aming gadgets. Dahil dito sa mga sa Facebook Live, I had to research a lot about what you can do, no? And I found out that all gadgets na ginawa after 2017, meron silang adjustment, no? Dito sa Android, sa telepono ko na Android, meron dito tinatawag eye comfort. Tapos pag i-click mo yan sa settings, lalabas yung blue light filter. Tapos pwede po rin i-time. Pwede mong i-time, gusto ko from 7 in the evening hanggang 7 in the morning, may blue light filter. Para kahit tingnan ko yung telepono ko, hindi ako maapektuhan ng blue light. So built-in na sa mga telepono yan. No? And then, itong sa mga laptop, ganun din. Sa iOS system, ganun din. Meron mga built-in blue and green light filter, no? Blue light filter that you can take advantage of. And please take advantage. So, ita-time nyo. No? So, kasi ako, napansin ko rin nung marami, kasi sa gabi ko minsan, ang games na gusto ko sa telephone para pang-relax ay yung mga word games, yung mga jumbled letters, tapos inaayos mo. Tapos pag ayoko na mag-isip, magpe-paint by numbers ako. So, gusto yung painting by numbers sa telepono.
Tapos hindi ako makatulog kasi I was also being affected by the blue light. So even ang ginagawa ko ay napaka-relaxing, so relaxing to do the painting. It's still not enough for me to sleep because of the blue light of my phone. No? So isa, pwede niyong iset. Now hindi niyo pwedeng iset. At kahit nasiset niyo, alam mo, put down your gadget. No? Let's discipline ourselves. If you want to sleep by 11 o'clock ng gabi, mga 9 o'clock, ibaba na yung gadget nyo. Kasi yung gadget na yan, hindi na makakapagpatulog sa inyo, mananatili kayong gising. Kasi nga, dahil dun sa blue light. Okay? Sinasabi ng blue light sa utak ninyo, umaga pa. Dahil sa blue light. So, hindi nakaka-produce ng melatonin. Isa pa, kunyari gusto nyo ng ilaw, ayaw nyo ng totally dark sa kwarto, maglagay kayo ng night light, pero lagyan nyo ng konting red, medyo reddish ang ilaw. It will help you sleep better, less likely to emit any blue light, yung red. So these are practical tips. No? You don't have to buy expensive things. No? Nakakatawa itong mga pasyente ko minsan, pupunta sa akin at meron silang walang tigil sa gadget, tapos nagpapareseta ng pampatulog. Bibigyan ko sila ng melatonin. Tapos melatonin, yung melatonin, ginagawa ng sarili nating katawan. So why will you have to buy it? If you can just control your habits, no? Yung habits niyo na control the blue light after a certain time of the night. And then, but if you cannot sleep talaga, melatonin is fine. In fact, sometimes, masyado akong excited. Like last night, I was so excited about this, I had to take melatonin, which is a naturally occurring hormone, no? Which your brain makes. So it's quite natural, okay? So that's about gadgets, no? Now, what about light? Sa ilaw, definitely yung UV light, ultraviolet light is actually very damaging to the eye, especially the sun is very bright. It also has, kung talagang masyadong matindi ang araw, may UV light, may blue light yan. So it's really advisable sa labas, mag-protective eyewear kayo. Tapos huwag kayong lalabas between 10 a.m. and 3 p.m. Talagang wag. Hindi lang siya masama sa mata, pati sa kutis natin. So kung ayaw niya magkaroon ng parang kutis na parang tuyot na tuyot, pagtandaan ninyo, umiwas kayo sa araw kung pwede. Kung talaga hindi pwede, mag-sunblock kayo or mag-sombrero kayo o mag-protective eyeglasses kayo. Kaya yung Pinoy dapat nakasombrero. Hindi ko alam kung bakit hindi nauuso ang sombrero sa atin. Noon, di ba, nakasombrero yung mga Pinoy, mga lolo natin, naglalakad nakasombrero. Siguro dapat pauso natin ulit yung sombrero kasi talagang protection natin sa araw yung sombrero. O di kaya magpayong kayo. Pwede rin. Okay? So yung Pinoy daw, alam mo yung Pinoy kasi pag sa States, nagpapayo lang sila pag may ulan. Tayo nagpapayong kung may araw. Kasi alam natin, ang araw na sobrang araw ay masama sa atin. So that's one. So, what else can you do to protect your eyes from damage? Pasok ngayon ang mga supplements. Ang daming tanong sa akin, okay ba itong supplement? Ano nagagawa ng mga vitamins at supplements? So, sasagutin ko yung ibang tanong na yan. Okay? So, ang pinaka narinig nyo ngayon ay lutein, at zeaxanthin, magkasama yon. Lutein at zeaxanthin. Ayoko magbanggit ng mga brands, okay? Lutein and zeaxanthin. Ito ay mga naturally occurring carotenoids, no? Nakikita sa mga gulay, green leafy vegetables, no? Tika, mag-wave muna ako, yan. Green leafy vegetables. Hi, Boyet. Hi, Noel, no? Ito, especially mga green leafy vegetables, mga paborito ko, no? Itong mga naturally occurring carotenoids ay nakikita sa green leafy vegetables, hindi sa kalabasa. At itong lutein at zeaxanthin na naiinom natin as supplements, kung palakain kayo ng pechay, ng alugbati, ng kangkong, no? Ng lahat itong green leafy vegetables sa diet ninyo, you may not even need these supplements. Okay? Pero, kunyari, mababa ang diet nyo sa mga ganitong mga gulay, no, na green leafy, at or else talagang madalas kayo nasa araw, or nasa pamilya nyo, no, nasa pamilya nyo history, nagkakaroon ng mga problema, you can certainly take these things as supplements, and they have their use. Kasi itong lutein at zeaxanthin ay para silang tagasangga ng masasamang rays ng sun. Okay, ng bad UV rays, they actually absorb it and prevent damage, no? Damage to your retina. So it has its use, no? Hynor has its use, no? Tapos, so yun, pwede, but hindi kailangan kung ang diet nyo ay rich in these
elements. And you get them again from green leafy vegetables. Okay? So, tama ang ating mga lola, tama ang ating nanay, kaya anginin ninyo ang inyong gulay. Okay? Gulay. Ako mahilig sa gulay. Maybe that's why my eyes are very good, no? My father and tatay ko, sama-sama ng mata, pero ako malinaw ang mata ko, no? Reading glasses lang ko ito. So, eat your vegetables, no? Now, itong dalawa ay present sa retina. Sinabi ko, nag-absorb ng light, no? Tapos, may mga tanong, no? Narinig din yung age-related macular degeneration. Sa mga taong tumatanda, usually over the age of 65, 70, no? Very common. In fact, they say about like 9% ng mundo ay merong ganito. No? So, milyon-milyon ang may age-related. As habang tumatanda ang populasyon ng mundo, mas nadami at mas madadami itong mga tao merong ganitong sakit. Anong nararamdaman niyo sa age-related degeneration? Frustrating itong sakit na to. Kasi, hindi ka talaga bulag. Pero, ang sentro ng paningin mo, dito, hindi ka makakita. No? So, kunya nakatingin ako sa tao, yung mukha niya parang may dumi, pero nakikita ko yung paligid ko. So nakaka-frustrate, hindi ka rin makabasa ng mabuti. It's age-related. And natuklasan sa mga pag-aaral sa Estados Unidos, sa USA, malaking pag-aaral na may kombinasyon ng mga gamot na pwedeng makapag-slow down o prevent na maging mas malala itong age-related degeneration. At ito ang mga gamot, mga supplements, nakikita natin sa maraming preparasyon. Pero, hindi pare-pareho ang dose. Kanina, I actually posted yung dose sa aking Facebook. Tingnan ninyo. Ito, vitamin C, 500 milligrams, vitamin E. Ito yung kung may sakit ka na, kunyari meron ka na na-diagnose ka na may age-related degeneration, medyo mild to moderate, nagsisimula, makakapag-prevent para lumala siya. Okay? So, vitamin C, 500 milligrams, vitamin E, 400 IUs. Ito yung mataas ito kumpara sa kailangan ng katawan. 22 IUs lang kung wala kang problema. Pero kung may problema ka na, 400 IUs. No? Tapos, we have lutein, 10 milligrams. May mga preparations na gano'n na 10 milligrams lutein na mag-isa. 2 milligrams ng zeaxanthin at 80 milligrams ng zinc. May konting copper para lang hindi mabawasan yung copper dahil sa zinc. Pero my point is, they can help prevent yung pag-progress ng mga sakit sa mata na dala ng pagkatanda. Okay? Pwede. Isa pa ito, yung lutein at zeaxanthin na naman, dito naman tayo, dito sa green leafy vegetables, no? Natuklasan din nila yung mga sumali dito sa pag-aaral na to, kung hindi sila kumakain ng mga gulay, tapos binigyan sila nitong zeaxanthin at lutein, nakakatulong para ma-prevent yung paglala o paghinog ng mabilis na kanilang katarata. So, it does have some help. Nakakatulong din, okay? So, nakikita natin sa mga supplements, merong vitamin C, no? Tapos, meron tayong vitamin E, tapos yung lutein, zinc, zeaxanthin. They're all okay. Meron silang silbi sa mata. So, hindi natin sinasabing walang silbi. Okay sila, no? Pero, hindi sila makaka-prevent ng dumating yung sakit na yon, no? How can you prevent age-related degeneration? Alam mo, pinakamahusay, aside from eating green leafy vegetables, sasabi ng lola natin, ng mga gulay, ay tigil yung paninigarilyo. Kung hindi pa kayo naninigarilyo, huwag kayong magsimula. Kasi ang paninigarilyo, ang number 1 risk factor ng mga pagsira sa mata, no, na ARMD. So please stop smoking. Okay? And if you've never started, don't start. Don't start. Okay? That's number 1. 2 is avoid too much sunlight. Okay? Sabi ko yung 10 to 3. So, protect your eyes against too much sunlight. So, ito talaga na. Pero kung meron na, you can definitely take them in this dosages. But if you want to take them because they make you feel good and you want to protect your eyes some more, kasi itong lutein and zeaxanthin are natural, dun talaga sila sa mata, kaya lang nababawasan sila as we get older, at sila ang panangga sa mga toxins, sa mga dangerous lights. Okay? So yes, go ahead and take it. Pero, hindi sila makakagaling ng mga maraming sakit.
na mga claims ng mga maraming advertisers. Okay? So, alam natin anong magagawa nila. Anong hindi nila magagawa. Okay? Ito to. Ngayon, ito. May kodigo ako. Okay? Okay. Ang mga vitamins at supplements ay hindi sila silver bullet. Ano yung silver bullet? Silver bullet kung naman yung mga vampira, di ba? Or yung mga werewolves, makahanap ka ng silver bullet, no, para patayin sila. Itong mga mag-wave muna ako. Itong mga vitamins at supplements ay hindi silver bullet, hindi sila cure-all, hindi mapapagaling ang lahat ng sakit, especially kung malala na, and especially kung talagang ito yung mga sakit na kailangan ng gamot. Ano ito mga hindi pwedeng pagalingin. Okay? Okay, hindi niya mapapagaling hindi matatanggal ang katarata. Pwede niyang i-slow down yung paghinog. Nakita yun sa mga studies, ha? Okay? Hindi niya magagamot ang uveitis. Alam mo yung uveitis, natakot ako nung sinabi magagamot ang uveitis. Kasi ang uveitis, ito yung mata natin, side view, front view, buksan natin, ito yung uveitis. Itong side view. Yung mata kasi, cornea. Cornea, lens, ito naging katarata, vitreous, tapos may retina, tapos in between, merong uvea, no? Yung may mga pigments, tapos ito naman yung sclera, yung shell na puti, no? Uveitis na mamaga itong middle coating ng mata. Kuminsan ang sintomas mo, parang silaw na silaw ka sa ilaw, kuminsan masakit ang mata, kuminsan lumalabo, no? At sometimes, itong uveitis ay tanda lamang or signal na may iba kang problema sa katawan. Kuminsan infection, kuminsan autoimmune disease, kuminsan tumor, kuminsan cancer sa baga. Pwedeng lumabas lang siya bilang uveitis. Ngayon, hindi ito magagamot ng mga supplements. Okay? Remember that. Hindi siya magagamot ng supplements. Okay? Ngayon, ang hindi pa rin magagamot ng supplements ay ang pagdudugo ng retina dahil sa diabetes. Okay? Yung pagdudugo sa diabetes ay dahil mahina na yung mga ugat ng mata natin gawa ng lacking of oxygen. No? Once andyan na siya, kailangan patingin ka sa doktor. Okay? Baka kailangan ng laser. Okay? Tapos kung lumula pa yan, baka mag-cause ng detachment, baka kailangan ng operasyon. So, this will not be cured by supplements. Okay? Yung pagduduling o banlag ang mata, kung saan-saan direksyon, dahil mahina ang muscle, hindi rin makakure ng supplements. So, hindi mawawala ang pagkaduling o pagkabanlag na dahil sa mahina ang muscle, dahil lang sa vitamina. Okay? Hindi rin magagamot ang detached retina. Kunyari, may butas ang retina ninyo, nasuntok kayo, o dumudugo loob ng mata nyo, at na umangat yung retina ninyo, itong parte na to, sa loob, hindi rin mawawala yan. At hindi magagamot ang glaucoma. Nagsisimula ako sa glaucoma kasi malapit sa puso ko ang glaucoma. Anong oras na ba? Ang glaucoma ay 7:31. Let me just do this fast. And we can continue next time. Kasi ang glaucoma ay nakakabulag. At pag nabulag ka na sa glaucoma, hindi na pwedeng ibalik yung nawala. Okay? Now, ito yung mata natin, ito yung ugat ng mata, yung optic nerve, galing sa utak ito, part of the brain. Kung meron kang glaucoma, itong mata natin, para siyang bola na may tubig sa loob, tumataas at tumataas ang pressure hanggat nagiging matigas ang mata. Tapos, itong ugat nasasakal dahil sa tigas ng mata, hindi nakakadaloy ng mabuti ang oxygen dito sa ating ugat. At pag nawala na at nasira na yan, nasira na mga nerves ng mata, nerve fibers, ay hindi na maibabalik. Wala pang siyensya, wala pang technology na ibabalik ito. Kaya pag may maramdaman kayong ganito, kasi ako noon, I had to have a laser for my eyes because I was getting already angle closure glaucoma. It runs in the family. Sa pamilya, long ago. Ang sintomas ko, akala ko migraine. Kasi, yung nangyayari sa akin, sumasakit ang mata ko. Ang mata ko, ang ulo ko, tapos sama ang mata. Ang pakiramdam ko, parang luluwa ang mata ko. Tapos, yung nangyayari yan, especially my right eye, lumiliit ang mata ko. Kaya mas maliit ang mata ko sa right kaysa sa left. Kasi madalas mangyari yun. Akala ko migraine. Wala, I had, he wasn't my husband yet. I had him look at my eyes, si Vic Lopez. Nagulat siya. Pinakita niya sa akin yung picture ng mata ko.
ang hitid ang daanan ng tubig na mata ko. So, I was having angle closure glaucoma attacks, no? So, I had lasers, and ever since, wala na akong nararamdaman na parang masakit ang mata, na-save yung aking mata. Okay? So, it's so important to see an eye doctor. Pag nararamdaman ninyo yun, o isa pa, bukod sa masakit ang mata, parang luluwa, kuminsan nakakakita kayo, nagluluha, kuminsan namumula, or nakakakita kayo ng parang mga halos. No? Pag titingin kayo sa ilaw, para silang mga santo, merong halos around lights. No? That might be a sign of glaucoma, angle closure glaucoma. O di kaya parang pag pumapasok kayo sa madilim na kwarto, sa sinihan, or else pag madilim na ang kwarto, saka sumasakit ang mata. Pag nagagalit kayo, saka sumasakit ang mata. That could also be a sign of glaucoma, of angle closure glaucoma. You watch out for that. Or kahit walang simptomas, kung nasa pamilya ninyo, ang glaucoma, kasi may isang klaseng glaucoma na walang simptomas. At malalaman na lang ninyo na may glaucoma kayo, sometimes too late na malala ng sakit. Ang sinasabi ng pasyente, nababangga ako sa mga bagay-bagay, especially kung gabi. Kasi unti-unting nawawala ang paningin nyo. 20/20 pa yung gitna, pero yung paligid nyo, wala na. Little by little, kinakain ng glaucoma ang paningin ninyo. Hanggang ang maiiwan ay tinatawag na parang may isla ng paningin sa dagat ng kadiliman. An island of vision in a sea of darkness. At sa ngayon, wala pang gamot, wala pang technology na maibabalik yung nawala. So, very important po itong glaucoma. Hindi ho magagamot ng supplements o vitamina ang glaucoma. So, kung nakakaramdam na kayo ng ganito, yung sinabi ko, please, magpatingin na kayo. Okay? Ngayon, alam ko during the pandemic, mahirap pumunta sa doktor. Pero ngayon, medyo marami na nang nagbubukas ng ospital. Later, after my Facebook Live, ipopost ko yung mga numbers. Like sa PGH, kunyari may kilala kayo na wala namang pambayad ng konsulta, marami doon mga government hospitals. One of them is PGH. Meron kaming online, no? Meron telephone number, you can call. And then kami naman sa mga doktor, many of us also do charity work. If you're afraid naman to go to the hospital, takot kayo, kayo naman ay isang private patient, tawag lang kayo sa mga klinika ng mga doktor. Meron din kaming virtual na capacity. Kaya lang, may mga bagay sa mata na hindi pwedeng i-virtual. Kailangan face-to-face. Pero huwag kayo matatakot, halos lahat kami ng mga doktor at mga staff ay bakunado na. So, and we always wear our masks. No? So, we're quite safe and we're very happy. Masaya kami na nabakuna na kami. And, so, maraming gamot sa glaucoma, kung maaga nyo makuha at hindi kailangan ng ibang operasyon, patak lang, pwede na. Or gaya ko, na-laser ako, okay na ako. I have no nerve damage, no? So, I'm fine, happy ako, mabuti na lang naagapan. Kasi may isang lolo ako na isang famous na tao noon, na namumula ang mata niya palagi. At meron siyang ophthalmologist na nag-aalaga sa kanya. Kinikwento niya, palagi namumula ang mata ko. Ay, wala yan, conjunctivitis lang yan, sore eyes lang yan. So, paulit-ulit. So, akala na wala. Sumasakit ng konti, namumula. Tapos, pumunta siya sa States, isang araw sa simbahan, naisip lang niyang iganyan ang mata niya. Tapos, nagulat siya, isang mata niya, halos wala nang makita. Pala, nagkaka-glaucoma na siya. Pati yan, yung doktor niya, medyo kasi magkaibigan, hindi siniseryoso yung kinareklamo. Paminsan yun ang problema. So, do not take it for granted. Frequent redness of the eye, namumula, masakit ang mata, parang luluwa, gusto mong dukutin ang mata mo, baka mga attacks na yan ng glaucoma. Okay? Huwag niyong pagpaliban ang pagpunta sa doktor. I think for today, I will stop at that. Kasi next week gusto kong pag-usapan naman yung konti lang sa bakuna. Kasi sinabi ko lahat kami, halos ng mga doktor at mga staff namin, na bakuna na. No? I want to encourage you. Kasi ngayon, yung Sabado na to, magle-lecture ako sa mga madre, yung mga poor clares. No? Thank you, Boyet. No? I'll read it later, ha, sabi ni Boyet. Pero magle-lecture ako sa Sabado sa poor clares, yung mga madre. No?
I think mga 28 na monasteries sila around the Philippines kasi ang dami nilang tanong sa bakuna. Marami pa rin natatakot. Okay, and I cannot blame them. So we can answer some of your questions. We can any the pressing needs of the time. One of them is vaccination. Kasi ako kasama ko si Dr. Cabral, si Kenneth Hartigan-Go, isa sa mga namin advocacy ay vaccine confidence para hindi matakot ang tao magpabakuna. Okay, next week we'll talk about that. Now, if you have anything you want me to talk about, gaya ng mga tao noon, ang tinanong nila, computer, blue light filter, ay, isa pa, yung pagpatak ng mata, no? Please, if you cannot blink often, if ang tendency nyo nakatutok kayo sa computer, mag-eye drops lang kayo ng lubricants, okay, to wet your eyes, to keep them healthy. Maraming klase, you can ask your doctor about it, no? So next week, I'll talk a little bit about bakuna. Hindi naman matagal, pero a little bit yung mga pressing, most frequently asked questions. And the other I think I want to talk about siguro is diabetes. No? And whatever, kung ayaw ng diabetes, may nagtanong, ano yung gene bulag? Bakit nakakabulag ang gene? Pwede rin yun, no? Para alam niyo anong gene ang dapat iwasan? Anong nakakabulag? No? Anong mga gamot sa TB nakakabulag? Meron din. No? Meron din ganon. So we can talk about that next week. Okay, now, thank you, Boy at Fahar. First of all, congratulations to this worthy endeavor. More power to you and kudos. Salamat, Boy. Isa ka sa mga paborito kong pasyente. Anyway, sasabihin ko, tapos, after this Facebook Live, magpo-post ako sa Facebook, no, ng mga links sa mga articles kung saan nyo pwedeng kunin, paano ko manipulate or ma-set yung aking gadget to protect me against blue light. Ginawa na namin yon, madali lang, okay? Second is, may mga apps din na pwede kayong i-download for your gadgets to protect you against blue light. Libre naman yung mga apps na yun, sa tingin ko, no? Tapos, pero karamihan, built-in na. Tapos, maglalagay din ako ng mga contact numbers and links kung saan kayo pwedeng magkonsulta. Okay? Especially sa PGH, no? And then, yung sa tingin ninyo, if any of you know somebody, no, makikilala ko yun, at talagang hindi nila kaya magpaskonsulta. Pero sa tingin ninyo, kailangan at may malubhang sakit, if they have any signs of glaucoma that I told you about, i-PM lang ninyo ako, and then, I will give you a number that they can call. Siguro I'll give 3 free virtual consultations to that person. Kung talagang sa tingin ko, base doon sa sinabi niya sa akin, talagang kailangan nila at deserving. PM me if you're my friend, no? Tapos, ibibigay ko sa yung number na pwedeng tawagan. And you can actually make an appointment, okay? Kasi malapit sa puso ko talaga itong glaucoma because it runs in the family. At alam mo, isa sa pinaka nakakalungkot makita ay isang tao na pupunta sa clinic mo at ganitong itsura. Parang ganyan ang itsura, bulag na, tapos nakadilat ang mata. May glaucoma yun kasi naghahanap siya ng ilaw. No? So, napakalungkot nun. Tapos sasabihin mo, wala kaming magagawa. No? That's very, very sad. So, I think hanggang dito na lang tayo for today. Medyo matagal na. Magluluto pa ako. Gamit ko ang aking green leafy vegetables. No? Ang paborito ko. At ito, Pechay Baguio. No? So please eat your vegetables. Listen to your mother and your lola. Eat your vegetables. And it will help prevent a lot of eye problems. And do not smoke. And if you smoke, tigil na muna yung paninigarilyo. Maraming problemang dala ang paninigarilyo. Mata, cancer, etc. Heart disease, etc. Okay? So, dito na lang po muna ako, no? Dr. Magkita Padilla or Dr. Magkita, whatever you want to call me, hanggang next Wednesday. Pero in between, I will leave you with this, no? Saturday is Independence Day, Araw ng Kalayaan. Merong hinanda kaming maliit na video, medyo surprise video, may mga interviews kami sa mga tao. Anong ibig sabihin ng kalayaan para sa iyo? So maybe you can think about it and you can share. Next year's election year, kailangan natin talagang isalba ang bayan natin. Okay? We have to do something to heal our nation para maka-move on tayo and we can really move forward. Okay? May pag-asa tayo. Maraming salamat. Have a nice evening. Bye-bye.